We're back, Karo. Bakit? Nagmayaman dito yung isang message na to'y. Ako na. Salamat po, kuna na. Agar aruyot, tikin nagwapo ni Manong JM ko na. Agar aruyot. Diyos ko. Yan pagkamon? Naamuda lang sa balit, agar aruyot kanyan. Apo, may punasan. At ani, aja Uncle Barting, that you should be the one, kuna na. Kaya na nga si kakang limang kanta. Okay, pa-request mo today, Seven Seas Idol from Arnella Domingo. Kuna na, and ni Mark Carmelo Clemente. Idol ka blaawa man, dagi ka bagyaka. Jay Lawaga, kenda manang ko, kenda gijaya kakapsat ko. It's me Melong. Kuna na, apo ni Carmelo, Melong gayam. And Ricky Salvador is asking, may kanta po ba kayo para kay Idol FLM? O ni Francis Lea de Tena? I'm sorry, wala po. And another greetings coming from Beth Gapus. Maliwliwaak ang dinigag kantayo manong, madilang DJ Green Joke or kanta. Ada ko ma-playlist, itikan kantayo manong tapno, long playing habang agtrab-trabaho. God bless. Ingat po. Opo, may adati USB, may po kayo dumawat. Please drop by lang po DJ munisipyo ito na walpas si lockdown and we'll give you our songs. No videos mati kayo, diretso apo ngem no kayo nga tulungan ti FDD, buyain nyo lahat apo dito YouTube da kita songs me. Every views, every comments, apo adati basit gunggunang mapangkanyami isong ano kayo nga tulungan da kami, ulit ka. Please subscribe to our YouTube channel. Birukin nyo lang apo ti Karuba like that. And mayat ata kawitan nga ibalse ko na naman ni Val Almerol and ni Maribel Garcia ko na naman. Happy blessed Sunday. We appreciate you guys making our day better. Of course, dahil timot apot yung palag-antirikrik namin mat din mani po dito na lockdown. Awanin sa bali nga outlet min apo awan ti pagi kami ti stress no di auto pa nagkansyon mi dito IFM. Hanlang nga di pa nagkansyon pati di kasla barbaro manan nga bigat basta kalpasan iti programa mi kasi ato maitit na apo kada kami. And the last apo dito YouTube ko na ni Arlene Madio na Bagga Domingo Idol JM and Manoy June. Pabati naman po ang Madio family ken Legaspina family ken amin nga Karuba Jaya Rising Banggar La Union from Arlene Madio. Thanks everybody is the best. Oh, kita naman. Thank you. You are the best, Karuba. What? Pabati man na po ni Ella nga na imas titurog na. Wow. Ken ni Papang na. Thank you from Grace Pio Quinto. Kanamin Lawrence Mina. May kablawan nyo man nga road ni Lolok nga Tony Mina dita barangay Sorkok. Nagilian Isabela. Sorkok. Pinashare ko nga min. Iso natatay kahit permit iragsak na nga nakita ti apo na. Nga permit guwapo na. Agar aruyot mo na. Agar aruyot mo na. Isagot yung man kanya natakantanga kasano timang lipat. Nagyaman ang apo. Yan. Para guys niya, if tomorrow never comes from Auntie Aida Pascua Clinton and ni Ka Hernando Ramos Heron Jr. na magandang tanghali po mga idol. Pabati naman po lahat ng kaanib sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Lalo na po sa lokal ng Kawayan City, Isabela East at sa mga taga-municipal po, idol. At batiin ko na din po sarili ko. Salamat po kung ana. And hello to Ramona Tulod, si Cecil Bangoyna, Presi Gilbert. Hi, pabati din kami dito sa Barangay Rizal, Kawayan, salamat. And ko naman ni Froilan Francisco, pabati man mga idol dito Barangay Disimuray. Nga madamag dangdangag kini Anet, Melda, Diyang Ken Bulog. God bless and more power. Nga ro, that's the question. Here is a song from Ronan Kiring, the song called If Tomorrow Never Comes. Isong ano daman iti ayayatan nyo apo. No, da ipat patigyo hanyo nga orayan ng tibigata. Iyebkasyon apo da itang panagakyo tabakano. Haanan nga dumteng iti agsaba. Ready? 1, 2, 3. Abi yakibel bilangan ka nga ro. Di parang rugin na. Ready? 1, 2, 3, go. Sometimes late at night Pasok? I lie awake and watch her sleeping. She's lost in peaceful dreams, so I turn out the lights and lay there in the dark. And the thought crosses my mind. Sige lang nga ron. Niloko ka lang. If I never wake in the morning, would she ever doubt
the way I feel about her in my heart. If tomorrow never comes, Naawanan tibigat. will she know how much I loved her? Di nanto amon nga ayat Did I try in every way to show her every day that she's my only one? And if my time on earth were through, and she must face this world without me, is the love I gave her in the past gonna be enough to last if tomorrow never comes? 'Cause I've lost loved ones in my life who never knew how much I loved them. Now I live with the regret that my true feelings for them never were revealed. So I made a promise to myself to say each day how much she means to me. And avoid that circumstance where there's no second chance to tell her how I feel. If tomorrow never comes, will she know how much I loved her? Did I try in every way to show her every day that she's my only one? And if my time on earth were through, and she must face this world without me, is the love I gave her in the past gonna be enough to last if tomorrow never comes? So tell that someone that you love just what you're thinking of if tomorrow never comes. Kuya Jun and ating JM, pare-greet man ako dito sa family de la Cruz, dito sa Villa Beltran, Ramon Isabela. Pa-request nga din po ng Banana Song. Agyaman na, God bless you. Greetings nga from Orlando Ramos de la Cruz. Ayan, dagsanggasat susig ano. Dagsanggasat mo ti Banana Song nga talaga. No maibaga, may tipod-pod ng title na deta balong ay kakantae mi deta. Ori haming amo. Okay nga rod. Sakbay nga agkwata palong patalastas ta may sapay nga sunata ti isagot ta. Aha. Nakikita iti kantahan ta dating nga roden para kata kayo amin abo. Dati kat mayan natop kang kata ito nga talaga fit na fit. Pak na pak ganun. Ay unay na yata'y tinumo puso keng kararuwak mantisido ko adi pelminiday na ken napnuan to jakman lamay pagsa tigurak ana palaos amang kapay na siyagtek babaan barung emdaanan awan pa'y asawa lakay ako na ng madandanaganag jaksan maramanan di grasya ni ayan-ayan jakat pagbasulan lukas tat ibaga kagangay ti barong-barong na nagpaan di pa'y laagdadal bilang uyawan na di pa'y laagkurad tay babae amadi kaniya
Madin sa di tama na ito katuwa ko na. Ano da problema ba nung ibaga mo kanyag tano makisayan dahil. Amang kadpay na siya tegbabaan barong indaanin awan pa'y asawa lakaya ko na ng madandanaga na Jackson maramanan ti grasya ni ayan Jakat pagpasulan lukas at ibaga Gagangay ti barong-barong na nagbaan Di pa'y lagdadal bilang uyawendak Di pa'y laagkurad kay babae ang madiklaniyak Di pa'y laagkurad kay babae ang madiklaniyak Okay, we're back. Aruba, of course, you're still with your idol, June Seriales and idol, John Mark Pastor. Ito lang nga po, numero unong istasyon din tayo, Cagayan Valley, 98.5 IFM ET. Idol tayo nga FM. Narod, nadanon, te oras ngayong kampaning ipadamag iti. Paspasama ka. Po may panggap iti COVID-19. Kaya ito iti Agrap report man yung June Seriales. Kung nangarod, nadagdagan ng 200 na bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas kung saan ay pumalo na sa 6,087 ang kabuuan bilang ng mga tinama ng COVID-19 habang nasa 29 o 29 naman ang bagong naidagdag sa gumaling sa sakit na COVID na pumalo sa 516. Nawat ang balong. What? Okay nga raw. Umakyat naman po sa kabuuang bilang na 397 ang mga namatay sa COVID-19 sa Pilipinas matapos na madagdagan ng 10 death case. O, di ba? Talagang nakatadula pa lang. So, samantala dito na po sa Region 2 sa Cagayan Valley ay nananatili pa rin po sa 27 ang kabuuang kaso ng mga nagpositibo sa COVID-19 kung saan 13 sa mga ito ang totally recovered matapos na magnegatibo ang resulta ng kanilang pangalawang swab test. Okay, nanatili pa rin ang COVID-19 free ang probinsya ng Quirino habang mayroon ng isang suspected case ng naturang virus sa probinsya ng Batanes. Oh. Kita man ang nakatatayo di Batanes and kita naakaran da palaing. So, karo ba? The best way to get rid of this COVID-19 virus is to stay at home. Awan rum-rumwardom nga kailang po iti programming adda kami manan iti 98.5. Ngarod, dahil iti dumaapo nga pangablaaw. Ditoy? Agur ka ta nag-text ni bakit ko kaya dati ipapakablaaw na Messenger siguro. Messenger ko katahong mo tayo kung makita dito yung message na ba. Awan pa, hampay nga si Mang Pat. So, okay, dito. Happy anniversary katigiti naganak ko ni Mandy and Vina Navarrete iti San Marcos, San Mateo, Isabela. I love you both. Nagkablaaw, nagapukini. Iti napintas nga dato nga talaga. Napintas nga anak na ni Jane. Ayan, of course, ni bakit ko nagidalanan da. Ngarod, kantaan tayo sa datamdama iti song anniversary song and kahit kumuta na po nga didikar ata nga sunata kini kapsa charity ta favorito na data anniversary song balong dagiti dumapay nga pangablaaw. Wan, kuna na dito ini. Idol John kablaak man dagiti politiko. Ako nam no finishing alansak ko na ba anay palok ket ti irot tilimang da ita nga panawon ti crisis. Gaminto na eleksyon ko nam lano sino damanan nga may mangi ana manglimo ano ba ama ngalil mga lalyog kada kami tapno maala da ti botos. Ay kadakan tatawa sa titulong dawan da apo kuna naman. Uray kas tao kailang makita dun ti bunga ti kas tangaramid daton madanon ti 2022. Kuna naman. Medyo naliting ka talaga. Medyo nasa inakam na dito eh. Okay nga Rod. As requested, may isang sunata po.
on the night we were wed, without our true love, though a word wasn't said, the world was in bloom, there was stars in the skies, except for the few that were there in your eyes. Dear, I held you so close in my arms, angels were singing a hymn to your charm, two hearts gently beating, murmuring low, my darling, I love you so. The night seemed to fade into blossoming dawn. The sun shone anew, but the dance lingered on. Could we but recall that sweet moments of life, we'd find that our love isn't altered by time. Dear, I held you so close in my arms, angels were singing a hymn to your charm, two hearts gently beating, murmuring low, my darling, I love you so. Dear, I held you so close in my arms, angels were singing a hymn to your charms, two hearts gently beating, murmuring